Hello guys! Welcome to Bar and Bridge YouTube channel. Bago po tayo magsimula, huwag niyo pong kalimutang i-click ang like and subscribe button sa inyong mga screen. Ngayon po, tuturuan ko po kayong gumawa ng no-knead cheesy buns and easy Choco Spiral bread. Ayan po yung ating mga finished product. Napakasarap po at napakalambot kahit hindi nyo inimasa o in-knead ang ating dough. Perfect na perfect pang almusal at pang merienda, partner ng inyong mga kape. Ito po yung ating mga kailangang ingredients. Bago po matapos ang video, makikita nyo po ang mga measurements. So mag-umpisa na po tayo. Kailangan po natin ng warm milk. Ilagay na po natin yung warm milk. Warm, not hot, not cold. Sunod na po natin ang ating sugar. Haluin po natin hanggang ma-dissolve yung sugar. Isunod na po natin ang ating yeast. I-mix din po natin mabuti ang ating yeast. And then, iset aside po natin ang ating yeast ng 3 to 5 minutes. Mix nyo po hanggang sa maging foamy. Aside po muna natin. Sunod naman po, i-mix natin ang ating flour, salt, at sugar. Kailangan po ma-mix totally, ma-well combined. Medyo nahirapan po ako sa pag-mix kaya gumamit na lang po ako ng tinidor para masigradong pati yung ilalim ay na-mix. Ibit na rin po natin ang ating egg. So, ito na po yung itsura dapat ng ating yeast mixture. Dapat parang may foamy yung ibabaw niya. So, mix na po natin lahat ng ingredients. Yung ating flour, tsaka yung ating egg. Naglagay din po ako ng 1 tablespoon ng oil. Mix well lang po natin hanggang makabuo, maka-form tayo ng dough or ball or circle. Ayan lang po, halu-haluin lang. Make sure na nagmi-mix silang mabuti. Hindi nyo na inilid, pero imi-mix nyo ng mix lang, halo-halo. Hanggang sa makabuo na po tayo ng dough. Continue mixing lang po hanggang ayan na po, nakabuo na tayo ng dough. Lagyan po natin ng oil yung ibabaw at yung gilid. Konting oil lang po para hindi lang mahirap tanggalin, para hindi dumikit sa cling wrap. So ibalot po natin ito ng cling wrap pagkatapos malahidan ng oil at ilagay po natin sa warm place para mabilis mag double size. Kailangan po warm yung place na paglalagay nyo. I-keep nyo po ng 1 to 2 hours. So, yan po, nilagay ko siya sa loob ng microwave namin kasi medyo malamig sa ang panahon dito. Nisarado ko lang po yung microwave. Ayan na po, after resting, nag-double size na. Sprinkle na po tayo ng flour sa ating dough mat. At isi-shape na natin ang ating dough. Gagawa na tayo ng cheesy buns. Transfer na po natin ang ating dough. Maglagay din po kayo ng harina sa kamay para hindi dumikit ang ating dough.
I-shape na po natin. Kapag madikit po sobra sa kamay, lagi lang po kayo maglagay ng harina pa konti-konti. Wag po sobrang dami. Yan po, gumawa tayo ng bilog. Bilugin natin. Tapos hatiin natin sa dalawa para yung kalahati, yun yung gagawin natin easy choco spiral bread. Ayan, gumamit na din ako ng scratcher, dough cutter para madaling matanggal. Hatiin natin sa dalawa. I-set aside natin yung isa para mamaya natin gamitin. Bilugin din po natin para pantay-pantay yung ating bread pag luto. Pantay-pantay yung ating dough. Bilugin po natin. Hatiin po natin. Ayan na po. Naglagay po ako ng cheese. Depende po kung gaano kadaming cheese, gaano kalaki yung gusto nyo ilagay. Ayan po. Medyo idiin nyo lang po. Idiin nyo yung mga sides. Bawat sides. Depende kung anong gusto nyong shape ng yung bread, ng yung dough. Close po natin yung mga ends. Tapos bilugin natin ng konti. Ayan na po ang ating cheesy buns. After po natin ma-shape lahat, i-rest po natin ng 30 to 45 minutes sa warm place pa rin po. Take note, laging warm place po dapat yung ating pagkikip, paglalagyan. And kailangan mahalaga po yung kahit 30 minutes man lang ma-rest yung ating shape dough. Masunod naman po, gawin na po natin ang ating choco spiral bread. Ayan po, medyo hindi pantay-pantay yung ginawa ko, kaya binilog ko ulit. So, ito po yung ating ginawa. I-set aside po muna natin ng 30 minutes. Sunod naman po ating choco bread. Wala, bibilugin lang natin and then i-plop-plop natin yung ating dough. I-plop po natin gamit ang rolling pin. Gaano kanipis yung kaya nyo, kanipisin nyo po. And then, i-brush po natin ng oil or melted butter. I use oil po. Pwede ding melted butter or kung anong oil meron kaya yan. Para lang po dumikit yung ating sweetened cocoa powder. I use sweetened cocoa powder. Pwede din po kayong gumamit ng chocolate spread. Yan po, spread lang po natin. Make sure na lahat nalagyan ng cocoa powder. Ikalat po natin. Kailangan lahat malagyan para lahat meron. Ayan na po, i-roll na natin. Kailangan medyo mahigpit po yung pag-roll mo. I-roll na po natin ang ating choco spiral bread. Medyo diinan nyo po para hindi siya mag-open. Ayan na po, i-cut po natin. I-cut ko lang siya into 4 pieces. Then, ilagay na natin sa ating baking tray, baking pan. Kailangan po may brush ng oil para hindi dumikit, hindi mahirap alisin. Pag naluto, ayan na po. I-rest din po natin ng
30 to 45 minutes sa warm place. Bali, ito po yung ating mga bread bago po natin i-rest. Ito po. Yan po yung Choco Spiral. Ito po yung cheesy buns. Ito na po after resting. Nag-double size na po. At i-bake na po natin. Depende sa laki ng bread nyo. Ayan po yung sa akin. Pag naluto po, mag-prepare po kayo ng egg yolk at saka milk. I-mix nyo lang po. Pag luto na po yung bread habang mainit pa, i-brush nyo lang po ng konting-konti para medyo makintab yung bread nyo. Makikita nyo po sa bread ko. Ayan po yung ginamit ko. Ayan na po. Napakalambot po, napakasarap. Thank you for watching. Ayan po, makikita niyo po, napakalambot ng ating bread. Kitang-kita niyo po kung gaano kalambot. Kahit abutin po ng 3 days, yung lambot po niya, yung softness niya, hindi po agad titigas yung bread niyo. Yan po ang kagandahan pag homemade. Nasisigurado niyo malinis at masarap. Ayan po yung ating mga ingredients. Thank you for watching.